Uy, may hotdog ko. Ayun nga. May hotdog. Yan, magandang araw mga kaniknik. Nandito tayo ngayon sa panibagong vlog namin. Ang iba-vlog namin ngayon yung i-celebrate namin yung pagdating ng aking pin. Yan, sa wakas mga kaniknik, makakasahod na kami sa YouTube. Yan mga kaniknik, samahan nyo kami. Samahan nyo kami mag-ihaw para sa handa ng aming, ang aming selebrasyon. Mag-ano kami, mag-ihaw kami ng manok sa magsasalo-salo kami dito sa ilog. Tara mga kaniknik. Mamaya na ulit. Pag may lighter. Dami hangin. Angat dito na. Tumakan sa kami eh. Dito lang yung boy. Yan naman pala yun. Yan pala yung sinudan na. Gawin na yung balikan. Wait doy, may salay pa. Balik ka dyan, Carl. Kita ka. Tatay totoo. Pwede nyo! Magbibian kita sa camera. Sarap! Ay namatay. Nakakamoy agad? Ikaw, mag-intro. Intro ka ulit. Hindi, magsalita ka sa the word. Ako sa kanya, kita kayo. Para kita lang na ba? Huli ng aso. Ganda ng view. Tayo nga tayo. Ano? Isa bang angas yun, angas. Dami yung business. Ako na. Sunod na yung test ka. Sulog, sulog. Si Balta na wala na naman. Nagdakal na. Nagbinak ko. Uy, parsa. Pwede ka nilalamig ay. Dala-dala yung minto. Hindi ako makakalit. Pangunin yung sulo. Para sa lang. Tapos magkano ng sili
Meron sili po. Sarap din, no? Ako si Sili Queen. Ako niya kayo. Ano ay? Ano? Wala kayo sasama ano? Iba na naman na sa is. Mamaya na. Amoy nyo, pwede lang yung... Kaya taga ano, kailangan ng bonfire ano. Palamig ang panahon. Ba, ayaw pa dito yan? Yeah. Anong hanapin dito? Ay, kagabi nga ano. Sa kwento ba dito? Wala ka nang hanapin dito. Wala ka nang hanapin. Sana dalawa, dito yung tayo kami paminsan. Oo, ala. Grabe nung gabi. Huwag kasama sa kwarto. Siya nung nandiyan kasi na yun. Ano yan, basahin nyo? Mamay. O ba tayong mga ito? Yung buko. Akin yung isa. Yan mga kareknek, pupunta kami ngayon sa ilog, magsasalo-salo kami para sa selebrasyon ng dating ng aking pin. Yan mga kareknek, i-update ko kayo para sa sahod naman namin, para sa sahod naman sa YouTube. Ngayon, nag-celebrate kami para sa pin, dumating na kasi. Kaya i-update ko kayo para sa sahod naman. Tara mga kareknek, samahan nyo kami. Magkakaya na kami. Tara. Sasawan to. Sabagay. Akin yung ha. Bukod mo sila ng kita nga ito. Ito ka mama. Ay, ikawan. Mark, sabi mo nga ito makita. Uy, may hotdog ko no. Ayun nga. May hotdog. Ito na sila kasi namin nakita. Ay, wag na. Ayan. Hoy! Mga happy tayo. Ito ano? Ito. Kaya ka pa itong tawa. Tara, saan na? May mga laklak ko hotdog. Ay, may hotdog. May hotdog. May hotdog. Uy, ate nyo. Joke lang. Nakakan to. Kaya ako dyan. Ay, balay mo. Bakit ako? Tara. Ako. Sabi sa camera. Grabe naman tumunto. Ay, ako. Tara. Ito ano? Ito yung tinatawag na mukbang na budol. Budol fight na mukbang. Bakit? Ay, sarap na. Bumili mo eh. Ito, luto ano? Ayan guys, ang init ang balak pa. Oo. Oo. Makakain pa magkain. Oh. Kabilao. Ay, nilago. Gusto ko yung akin. Nagnet! Hindi. Ilawat mo yung tatlong ko. Ano ginawa na natin ito eh? Ano pa yun? Ano ba lala? Ito pala. Magaling yung nagluwa eh. Lo. Ito, makakaling na yung chicken. Toyo lang tinahit sa katawan. Napakalasa, saka may salay sa gitna. Yun lang ibang grass. Ayan oh, mahalang pa. Ay. Ay. Good na yun. Bulo na na, ito din boy. Maraming tubig yun. Quality. Pansinin niyo naman yung dog. Ay, pansinin niyo yung talay.
ako. Baka may plastic ko, dito ako. Ay, tulog na. Gusto nyo? Laksakin nyo. Matulog na ako, tulong tayo tulungan. Ano ba yung mas tutulong mo natin? Walang dugo. Kulang kami. Masarap naman yung hotdog eh. Ayos na ka. Wow. Gusto naman. Kaya mo na to, at tahirina na. Saw-saw! Saw-saw ba? Babat tayo. Tumutulog ba? Hindi dito sa utulog namin. Kanina pa ilang kami na type dyan ako ng hardware. Pati langgap pag na nasa akin. Sama siya. Bulog yung bulog. Bulog, habat yan mo. Ang bulog. Ano ba yan? Uy, wala nang kanin. Fire na. Nabiyat ka. Dami pang kanin yung... Alin po? Dugo-dugo po. Uy, ubong uy. Karapi. May dugo-dugo po. Eh, hindi ko rin napakanin mo. Ay, nagamit ako. Bakit? Yung tatay. Ulong, nauubog. Bakit ba ito? Uy, tayo. Yan sa sila ikaw. Alin po? Ayan guys, may kabayong dumaan pa. Meron niya rin yung asang kabayo. Wala. Kaso pa yan. Napakay dyan, babakit ko naman. Ano ba yung nakakain? Babakit, may kanin. Ay, ka na ba ba? Yok. Dito na yung kaya. Tayo. Ay, mga nilawayan na yung kanin. Tasabi. Ano sa kayo? Pwede Ay, naman. nabutan ako sa pinto ko. Uy, dami tubig. Pwede naman nirawin ko eh. Uy, okay, bawal yan. Uy, finish. Uy, bigyan ako na. Ayun guys, tignan nyo yung take off ko lang na laman. Ako ba? Tumula ko ito, bakit mo mula ito? Ayun yun. Uy, tutoy, nasama ko na. Nilaknak naman yung iupoy. Mama ka! Alea! Ayan! Oo. Ulang ka! Maraming kanin yan. Dapat sinagal sa akin sa mga upunin. Mga po eh, no? Aluhi ka! Mamaya yun. Kainin nyo muna yung ano ha. Yung... Tayo, painom mo nga. Kami na po, Dre. Ay! Pwede ba dyan? Alis dyan, ano? Sabi mo yung muna. Sabi daw yung papi. Huwag kayo magtulak ka mo eh. Ano yung design tap?
Ha? Kasi alay! Ako yan Leo! Baka ka na, tol. Bayot mo. Hindi masarap kumain ng buko ko. Sabi yan, bebe. Nakahirap pa kayo, may bato naman dito. Sabi yan, bebe. Sarap! Walang tayo. Tayo nakarami. Lalo, dami. Kain ng unang kain. Dapat maganda sa nilagay sa tapo. Tapos may camera mo dapat na video. Bakit ko naka-steady yan? Sarap! Ano ba kasi dito? Ganda mo. Dito na agad? Habulin mo yun, habulin mo yun. Okay. Ano yun? Ito kinakarga. Sabi eh! Punta kayo! Ito sa akin eh. Lagay sa kaluban to. Tapon yung mga basura. Last light ulit. Kaya wala namin gabi na yung mix. Ang sarap ng kain. Kailan kaya ulit sa taho? Okay. Okay. Sino ba siya? Okay, guys. Hindi na puputo. Wala man natin mas kalaman. Si wala man doon lang dosal. Ay, ikaw na. Kain na. Wala. Sumunta.